So, ayan guys, ito na po yung ating isda at saka ito naman yung ating guso. Yan, or seaweeds. Yan, linisan natin to. Unahin natin yung mga isda. Yan, kasi ilagay natin to sa tinula, itong seaweeds. So, ngayon, yung ating mga ingredients, ilagay din natin dito. Sibuyas dahunan, kamatis, sibuyas, tapos itong kamatis. Yan, so unahin natin yung isda. Linisan natin yung isda. Fish. Yan. Guys, ayan, welcome back again sa ating channel. So for this video na naman is mag-cooking outdoor po tayo. Ano ba yung i-cooking outdoor natin? Itong fish na isdang tamarong. So yung pag-style ng pagluto namin ng tinula guys, lagyan namin ng guso or seaweeds. Yan o. Yan, ito po yung nabili ni Nanay Gloria. Ayan o. So before that guys, unahin natin, linisan muna natin yung ating mga ingredients. Yan. Nakasaing na po si Nanay ng pakulo ang tubig kasi ilagay natin yung isda. So, ngayon, linisan natin at saka yung isda guys, yung mga ingredients natin. Meron tayo ditong mga ingredients. Yan. So, let's start na po. So, ayan guys, ito na po yung ating isda at saka ito naman yung ating guso. Yan, or seaweeds. Yan, linisan natin to. Unahin natin yung mga isda. Yan, kasi ilagay natin to sa tinula, itong seaweeds. So ngayon, yung ating mga ingredients, ilagay din natin dito. Sibuyas dahunan, kamatis, sibuyas, tapos itong kamatis. Yan, so unahin natin yung isda. Linisan natin yung isda. Fish. Yan. Kunan natin ng lamang loob, tapos yung kanyang himbis. Madali lang yan guys. Kunin din natin yung kanyang hasang. Yes, yung hasang niya. Yes, yan. Ganyan lang guys. Kunin natin yung hasang. Oh, pilipis po talaga, no? Yes. So, hatiin na natin. Ang mga dagko lang may kuno na tuwaon. Yan. Yan. See? Yan. Yan. So, ito naman yung ifra-fried. Yan. So, ready na. So, yung next natin gagawin is yung ating guso. Yes, yung ating guso. Yung ating guso. Yan. So, itabi muna natin to. Kasi unahin natin yung mga ingredients. Ito, ugasan natin to. So, paglagay namin ito po yung pang-last. No, kasi madali lang ito maluto. So, pag malapit na maluto ang isda, ito yung ilalagay. Hatiin muna natin. Ayan. Diba? Masarap talaga guys pag may guso yung ating tinula. Ayan. Okay na yan. Yan. Lagay na natin. So, ready na yung ating guso. Yan.
So next is yung ating sibuyas dahunan. Yan. Tsaka yung ating sibuyas kamatis. Yan. Yun. Yun o, ang laki o. Next is yung ating sibuyas. Hatiin lang natin kasi malaki ito eh. Yan. So next yung ating sibuyas dahunan. Yan. Last one. So yan, ready na po yung ating mga ingredients. Ito, at saka itong isda natin. Yan o. So nihintay na natin na kumukulo yung ating saingan. So, yan. Yan guys, po parang kumukulo na po yung ating tinula. Ilagay na po natin yung ating yan. Una natin ilagay yung sibuyas. Yes. Yan. Tapos itong sibuyas. Yes. So next is yung kamatis. Yes. Yan. Yung kamatis. So yan, pag kumukulo na yan guys, ilagay natin yung isda. Yan o, yung ating saingan. Takpan na natin. Ayan, ilagay na natin yung isda. Kasi kumukulo na po yan. Yes, yan o. Ayan. Yun. Yan. Ay. Ayan na guys. So, takpan natin. Kasi pag kumukulo na yan, ilagay na natin yung seaweeds or guso. Ayan, ilagay na natin yung seaweeds or guso. Yan o. Wow, fresh na seaweeds. Yan. Kumukulo na. Ilagay na natin. Yan. Perfect. Perfect timing. Wow, ang sarap. Ang sarap na yan guys. Takpan na natin ulit. Para pag kumukulo na yan, luto na po yan ating tinola na may seaweeds. Yan. Guys, parang kumukulo na no. Yan, ating tinola na may, yan, lagyan na natin ng asin, panimpla. Only asin lang talaga guys. Yan, wow, with guso. Yan o yung isda. Nasa ilalim po yung isda. Ayun, ayun o.
Yan. Wow. So, ingat. Keep safe always and God bless everyone. Thank you po sa panonood. Bye-bye.